So, what's up to inyo guys? For today's vlog, mag-maintenance tayo ng motor natin. Siyempre hindi pwedeng puro gamit lang tayo. Kailangan i-check rin natin kung i-check natin. So, mag-change oil tayo, magre-refill tayo ng coolant, tapos mag-lubricate tayo ng kadena natin. Kasi medyo tuyo na rin eh. So yun nga guys, bumili rin ako nung Honda carbon cleaner kasi 3K auto na rin to eh. So okay daw siya pag 3K gagamit ka ng ganon. So malilinis niya rin daw yung mga carbon deposit sa intake system natin. So bumili na rin ako. So yun guys, panoorin nyo na lang yung maintenance na ginawa natin kanina. May mga hugot yan, sana mag-enjoy kayo. So yun, peace. So yun guys, welcome to my vlog. So ngayon mag-change oil tayo. Mag-change oil na pala tayo. So sa pagmumotor, dapat hindi lang tayo puro ride. Dapat nag-change oil din tayo on time para smooth pa rin yung takbo ng motor natin, iwas sa sira. So ngayon higpitan na natin yung nut sa ilalim. So yun guys, napaglagay na tayo ng bagong oil, dungis. So next is yung ilalagay natin is yung carbon cleaner ni Honda. So siguro sa ibang brand meron din kayong ganito. Sa Yamaha yung nakita kong may ganito rin sila na carbon cleaner. So nilalagay siya every 3,000 km. So let's go. So ngayon guys, next naman is ilalagay tayo ng coolant para yung motor natin malamig kahit nagra-rage tayo, para kahit yung boyfriend girlfriend natin nanlalamig, at least yung motor rin natin nanlalamig. So yun, lagyan na natin. So yun siya, buksan na natin. Oh yeah, so nag-overflow lang siya pag punong-puno na yung receiver. So next naman is lilinisan natin yung kadena natin and lalagyan natin ng lubrication para well lubricated tayo. I mean yung motor natin.
So yan guys, tapos na natin ma-lubricate yung chain. Tapos naka-rush na rin. So yun yung maintenance natin sa sa araw na to. Salamat sa panonood. See you sa next vlog natin. Napakalinis. Bagong oil, bagong coolant, i-refill pa. Thank you guys.